Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Fourth year high school ako. Ito na ang deciding point ng buhay estudyante kung saan mamimili ka na ng kursong kukunin mo para sa kolehiyo. Hindi ako mapalagay. Ang dami kong gustong kunin. I asked my father what course should I take. Pharmacy or education? Sabi ng tatay ko, mag-pharmacy ka na lang anak, tsaka ka na lang mag-education. Sinunod ko siya. First at second year college life ko, naging smooth naman ang pag-aaral ko. Todo aral, todo review, until unti-unti nang humihirap ang lahat. Sumali ako sa isang Bible study group nung college. Sobrang nag-enjoy ako dahil naging stress reliever ko siya. Sa sobrang hirap ng isang subject, naibagsak ko. Siguro, nagkulang lang ako sa management ko noon. Nagimbal ang mundo ko. Sabi ko sa sarili ko, paano na? Magpa 5 years kaya ako sa college? Hindi lang yun. Sinabi pa ng nanay ko na hindi na muna ako papasok ng 1 taon dahil sa kakulangan ng pera. Nanlumo ako. Sobra-sobra. Nanalangin ako kasama ng mga kasamahan ko sa Bible study group. Ayoko mag-stop. Sa grupo ng sinalihan ko, may missionary na cancer doctor sa Amerika na nakarinig ng kwento ko. To make the long story short, bago siya umalis ng bansa, binigyan niya ako ng $33,000 na tuition fee. I cried so hard. Sobrang pasasalamat ko dahil ang hinihingi lang niyang bayad ay magpatuloy lang ako sa Bible study group. Naging magandang balita rin na pwede kong isingit sa schedule yung nabagsak kong subject sa 4th year. 4th year na. Sabi nung teacher ko, bagsak daw ako sa isang subject at hindi daw ako makakagraduate. Sabi ko sa sarili ko, bakit ba ganun ako kaengot? Bakit? Ano nangyayari sa akin? Until pinayagan akong mag-remedial ng teacher ko dahil mabuti daw kaming mga estudyante sa kanya. Nakapasa ako sa remedial at makakagraduate na ako sa tulong ng Panginoon. Alam ko na tinuturuan lang naman talaga ako na maging responsible sa lahat. Board exam na. Eto na. Dilubyo talaga. 40 degrees na lagnat, sore throat, sore eyes, fatigue at chilling na rin ako. May measles ako nung board exam ko. Halos nagdadalawa ang paningin ko. Sabi ko, Lord, kahit 75 na lang. Ang hirap na nga nung exam, ang hirap pa nung situation ko. Pagkatapos ng exam, sinugod ko na ang sarili ko sa ospital kasi hindi na ako makahinga. 3 days later, I passed the exam. Ang average ko, 75.88. Sobrang napaluhod ako at naiyak ako sa habag ng Panginoon sa akin. I made it. Hindi ko magagawa yon kung hindi dahil sa Kanya. 2017, nag-take ako ng Certificate of Teaching Practice sa PNU. Natapos ko din yon since 1 taon lang naman siya. Mataas sa mga nakuha ko mga grado pero iniyakan ko. Ang hirap pala nung galing pharmacy to eduk.
Nagtiyaga ako kasi gusto ko matupad yung nais ng tatay ko. At sa tulong pa din ng Panginoon, naging smooth ang lahat. Noong 2018, nagpakasal kami ng boyfriend ko matapos mabayaran ang bahay namin. Ngayon, nagdadalang tao na ako. Nung nakaraang March 2019, 3 buwan na buntis ako, sobrang stress kasi self-review ang ginawa ko dahil mahihirapan ako kung magre-review ako for LET. Board exam na. Okay naman yung una at pangalawang module. Nung pangatlo na, ang hirap na talaga. Sabi ng mga mentors ko dati, kung hindi alam ang sagot, mag-A at C lang. Puro C ang answer sheet ko. Maiyak-ayak ako nung natapos ko kasi alam kong hindi ako makakapasa. Pero iba ang kapangyarihan at plano ng Diyos. Hindi ko na iniisip kasi yung result dahil maselan din ang pagbubuntis ko. Nag-leak ang panubigan ko nung 18 weeks pa lang ako. Oligohydramnios ang case ko. Low amniotic fluid. Na-confine ako ng 4 na araw. At sa 4 na araw na yon, hindi nag-improve ang condition ko. Ipinagpasa Diyos ko na lang ang lahat dahil nung mga times na kailangan ko siya, ay hindi naman niya ako iniwan. Bed rest at increased water fluid intake lang ang pinagawa sa akin. And of course, manalangin sa Diyos. From 0.95 cm na fluid, naging 2.49 cm yung isang quadrant ni baby. Nagulat ang OB ko. Sabi niya, ipagpatuloy mo pa, sabay bigay ng pampakapit. Sa kalagitnaan ng paghiga-higa ko lang sa kama, lumibas ang resulta ng licensure exam for teachers. I passed. Napahala na lang ako. Nabanggit ko yon sa tatay ko na sabi ko pa, pharmacist at teacher na ako. Natupad ko na ang pangarap niyo para sa akin. Dahil may Alzheimer's na ang tatay ko, hindi na niya naintindihan. Gayunpaman, napakabuti ng Diyos dahil hindi siya nagbabago. Sa wakas, I made it again through Him again. Hindi ko pa alam sa ngayon ang plano ko since nakatutok ako sa baby ko. Kaya sa mga hopeless ngayon, magtiwala lang sa Diyos sapagkat siya lang ang nakakaalam ng mga mangyayari sa iyo at sa iyong hinaharap. Ako po si Miss Teacher /pharmacist /tambalanista at ito ang aking kwento.